ang katunayan, pagkatapos niyang sabihin na ang ama ay lalong dakila kaysa lahat, eh, isa kanya sinabi, ako at ang ama ay iisa. Brother Natoy Alinton. Ang sabi niya ay, good evening, Brother Johnson. May tanong po ako sa inyo. Sana masagot niyo po. Sabi niya, sino po ang pinakadakilang Diyos ng mga Diyos? mga awit 136 verse 2. Si Brother Natoy ay uh, isa po siyang kanid ng Iglesia ni Kristo dahil nga sa matagal na po natin sa Tagastu Baybay at yung kanyang mga tanong ay noon mga nakaraan ay uh, talagang uh, makikita ho natin na nandoon yung gusto niyang maitaas yung Ama at gusto niyang patunayan na ang ating Panginoon ay hindi Diyos. Ganun pa naman sa kanyang pagkakatano ngayon ay maganda naman. Kaya lang, pag sinagot ho natin ito, ay uh, mabubura ang kanyang paniniwala na hindi Diyos si Kristo. Bagaman wala siyang sinabi dito, pero sa mga naunang tanong niya, ay tahasan niyang tinututulan ng ating Panginoong si Kristo ay Dios. Kaya natural sa mga ang uh, kawanib na iglesia ni Cristo, ay uh, gusto nilang ilitaw po yung ganang nalang paniniwala tungkol sa ating Panginoon. Pero akin pong pinasalamatan itong si Brother Nato eh, sapagat napakaganda naman ng kanyang pagkakatanong. So, atin pong babasahin at uh, bakit ko po sinabi na ito pong talatang ito, katulad din ng mga dati nating topic, na yung pong parabagang talata na magpapatunay na hindi Diyos si Kristo ang totoo, yung pala ang magpapatunay na Diyos ang ating Panginoon. Ayan. So, sabi ko rito, O mga pasalamat kayo sa Dios ng mga Diyos sapagkat ang kaniyang kagandahang loob ay man, Ayan. So, Roger uh, Natoy contextually speaking ay itinataas po dito yung tunay na Diyos na uh, siya ang Diyos ng mga maliliit na Diyos ibig sabihin um just Diyos, Josan or kasi pag, sina, pag yung isang just po niya naka small letter di ba so yan po ay tumutukoy sa mga huwad na Diyos or mga uh, hindi dapat uh, kilalanin na Diyos katulad ng pagkakilala sa ating kinikilalang Diyos. Bakit ko po nasabi na uh, kasi kung titingnan natin sa Brother Gomer don sa mga Inglesya eh 'yung amayan, ano? So tingnan nga po natin mga kapatid 'yung kasunod na talata kasi hindi naman tayo tumututol na yan ay uh, tumutukoy sa Ama, mga kapatid. Yan ang isang dapat na ng mga uh, Iglesia ni Kristo. Ang Seventh Adventist, kahit ano po ang basahin po ninyong talata sa Old Testament na magtataas sa Diyos, ay never natutulan namin na uh, uh, hindi iyon ang Ama. Ano? Pero may mga pagkakataon na, at maraming mga talata na pag sinabing Diyos, hindi lang ho, talaga ang ama ang tinutukoy, lalo na pagka-iluhim. Yan ho ay iluhim, mga kapatid. So, ang comparison ho dito ay sa tunay na Diyos at dun sa mga hindi tunay na Diyos. So, tingnan po ninyo yung uh, kasunod na talata. O, sabi po rito, Oo, magpasalamat kayo sa Panginoon ng mga Panginoon, sapagat ang Kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. So ito na nga brother Gomer ang hindi natin pwedeng sabihin na isi-single out natin na tinutukoy lang doon ay yung ama. Kasi pagdating dito sa Panginoon ng Panginoon ay hindi natin pwedeng limitahan na ama lang talaga yan. Sapagkat marami pong talata na ginamit yung salitang Panginoon ng Panginoon subalit hindi ho yung ama ang tinutukoy kundi ang ating Panginoong Niso Kristo. So, magkasunod pong talata yan. At kung titinan po natin, ba ako ibigay kay Brother Gomer, magbabasa ako ng uh, ilang talata, tatlo o dalawa. Itong nasa unang Timoteo 6.15. Uh, so, ang sabi po dyan sa unang Timoteo, sabi dyan na sa kanyang kapanahunan ay ipahahayag siya na mapalad at tanging makapangyarihang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. So, alam natin kung sino ang tinutukoy ni Apostol Pablo po dito, mga ah, kapatid. Ayan po yung ating Panginoong Jesus. At ah, kung titingnan po natin ang Apokalipsis 14 eh yun na nga ang kordero ah, na walang iba kundi si Kristo ay siya yung Panginoon ng mga Panginoon. Sabi rito, makikipagbaka ang mga ito laban sa kordero at sila'y dadaigin ng kordero sapagkat siya'y Panginoon ng mga Panginoon at hari ng mga hari at ng mga kasama niya na mga tinawag at mga pili at mga tapat ay nananaig din. At doon din sa at 16 yan sa Apokalipsis at siya ay mayroon isang pangalang na susulat o nakasulat sa kanyang damit at sa kanyang hita. Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. So, makikita ho natin mga kapatid na yung awit uh, 136 verse 2 ay may karugtong na varat, verse 3 na yung Diyos ng mga Diyos ay siya rin... Panginoon ng mga Panginoon. At tama naman na sa New Testament ay ito'y ikinakapit sa ating Panginoong Isang kristo Pero Brother Gomer, hindi natin sinasabing hindi kasama yung Ama dyan. Kaya nga, pinapatunayan natin dun sa isang Diyos, hindi lang isang persona ho ang tinutukoy po dyan. Sige, Brother Gomer. Kasi nga doon sa kanyang tanong, Brother Johnson, ano ba yung kanyang tanong? Pinakadakila. Yun, eh. ginamit na kasi yun eh. So, sino po ang pinakadakilang... Diyos ng mga Diyos. So, kahit na sabihin pa natin, Brother Johnson, na ang Ama ay pinakadakila, kasi talaga namang sinabi ng ating Panginoon yan, kasi yun ang gusto niyang ipunto dito, eh, Brother Johnson. Oo, oh, malamang. Of course, ang, ang Ama ay pinakadakila sa lahat. Wala hong ano doon, walang pagtatalo. Wala tayong total. Ha? Wala tayong tutol. Wala tayong tutol. Eh ngayon, kung ang intindi mo ngayon dyan sa pinakadakila ang Diyos, ay hindi na Diyos si Kristo, ayun ang mali. Hindi ba, Brother Johnson? Kahit na tatanggapin natin at ang Adventist naman ay hindi tumututol kasi basahin na natin yung Juan 10, yes, ang talata ay 29. Ang aking ama na nasa kanila ay nagbigay sa akin ay lalong dakila kaysa lahat at hindi sila maaagaw ni Numan sa kamay ng ama. Kung nakita mo? At mayroon din siyang sinabi na ang ama ay lalong dakila kaysa akin. Oh, dapat sabi niya doon sa kanyang mga alagat na siya ay paroroon sa ama. Dapat ang mga alagad ay la, maga, dapat magalak sapagkat yung ama ay lalong dakila sa kanya. Brother Johnson. So, walang pagtatalo doon eh. Basahin natin yung 1428. Ang sabi diyan, narinig ninyo kung paanong sinabi, ko sa inyo, papanaw ako at paririto ako sa inyo. Kung ako inyong iniibig, kayo'y mga gagalak. Dahil sa ako pasa sa ama, sapagkat ang ama ay lalong dakila kaysa akin. So, wala tayong problema dito, brother Natoy. Pero, ang magiging problema dyan ay kung sasabihin mo na sapagkat ang, ang ama ay lalong dakila kaysa ating Panginoong Iso Kristo ay hindi na Diyos ang ating Panginoong Iso Kristo, ay di mali. Hindi ba? O, oh, ay bakit? Ay tingnan mo dito sa babasahin ko itong 48:19. Tingnan mo. Nang Genesis, Brother Erbin. Genesis 48:19. Ano sabi sa talatang ito? Tumanggi ang kanyang ama at sinabi, "Talastas ko anak, talastas ko." Siya man ay magiging isang bayan at siya man ay magiging dakila. Gayon may ang kanyang kapatid na bata ay magiging lalong dakila kaysa kanya. So hindi nagpapawala Brother Johnson ng personality mo kung mayroong lalong dakila kaysa sa'yo. iyo. Katulad ito nung basbasan ni kung hindi ako nagkakamali ay si ano to si Ephraim yata at saka si Manasseh ito eh. Kung hindi ako nagkakamali ano. So dito makikita natin magiging dakila yung isa pero hindi ibig sabihin na dahil mas dakila yung isa ay eh, nawawala na yung pagiging tao nung isa. Hindi hindi po ganoon ang ano niyan kapatid na nato. Kaya do sa iniisip ninyo na palibhasa ang ama ay lalong dakila kaysa anak eh yan ang nagpapatunay hindi Diyos ang anak ay eh, mali. Mali po. Bakit? O balik tapusin po natin yung Jess 29 kanina na binasa natin sa Juan sabi ng ating Panginoon ang aking ama na nasa kanila ay nagbigay sa akin ay lalong dakila kaysa lahat at hindi sila maaagaw ni naman sa kamay ng ama. Tapos sabi niya sa 30, ako at ang ama ay iisa. O nakita mo? And then pagkatapos niyang sabihin ito, dahil naintindihan ito ng mga Hudyo, sapagkat sila silang mga Hudyo nag-uusap ay nag nagkaintindihan, ano sabi ng mga Hudyo? 31. Nagsidampu tuli ng na mga bato ang mga Hudyo upang siya ay batuhin. Sumagot ang Panginoon. Ano sagot? Sinagot sila ni Jesus. Maraming mabubuting gawa na mula sa Ama ang ipinakita ka sa inyo. Alin sa mga gawang yaon ang ibinabato ninyo sa akin? O nakita mo yan? Ano sagot dito ng mga Hudyo? Sinagot siya ng mga Hudyo, hindi dahil sa mabuting gawa ay binabato ka namin, kundi sa pamumusong at sapagkat ikaw, bagaman ikaw ay tao, ay nagpapakunwari kang Diyos. Nakita niyo po ano? Sunung so, sabi ng ating Panginoon na ako at ang Ama ay isa. Bagamat sinabi ng ating Panginoon na ang ama ay lalong dakila kaysa kanya, ay hindi ho yun nagpapatunay na ang ating Panginoon ay hindi na po Diyos. Ang katunayan, pagkatapos niyang sabihin na ang ama ay lalong dakila kaysa lahat, ay eh, sa kanya sinabi, ako at ang ama ay iisa. O nakita mo, at dito nagpapatunay na Diyos nga siya. Bakit? Eh kasi magkapantay nga sila ng ama eh. Ano ang sabi doon sa Pilipos 2? O tingnan mo dyan. Pilipos 2 sa is. Meron ba namang tao na makiging kapantay ng Diyos? Ay dito sa talatang ito, mga kapatid, sabi dyan, si Apostol Pablo ang nagsulat nito eh, na siya bagamat nasaan yung Diyos, o parsinin nyo ko yung banggit dyan ni Apostol Pablo, ang ating Panginoon daw nasaan yung Diyos, bagamat nasaan yung Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Eh ang tanong Brother Johnson, meron bang tao na pwedeng makapantay ang Diyos malabo po yun sa hinagap ikang sa kulok eh sa mga pilo malabo pa o um, malabo pa sa sabaw ng posit na mayroong tao na magiging kapantay ng Diyos pero itong ating Panginoon sabi niya hindi niya inaring nararapat pa ang pagkapantay niya sa Diyos so ang ating Panginoon may pagkapantay sa Diyos kaya nga sabi ko nga papaanong mangyayari na ang isang tao ay magiging kapantay ng Diyos kaya nga tama yung sinabi ni Apostol Pablo bagamat siya ay nasaan yung Diyos ay doon nga sa ibang salin ano na yan eh bagamat siya ay Diyos ang binang at ang ating Panginoon ay tinatawag din Brother Joseph na dakilang Diyos. Tingnan natin doon sa Tito 2.13. Anong sabi diyan? Nahintayin niya ang mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kalwalatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Hesus Kristo. So, ito po yung maliwanag mga kapatid. Bagamat ang Ama ang dakila sa lahat, ay hindi huyan yan ibig sabihin ng ating Panginoon ay hindi na Diyos. Sapagkat sa Biblia maliwanag na itinuturo na ang ating Panginoon ay Diyos at tinawag din siya ni Apostol Pablo na dakilang Diyos at tagapagligtas, Brother Johnson. So, ayan po mga kapatid. Kaya uh, kahit sandali Brother uh, Natoy, ay uh, hindi po, ano, hindi po natin pwedeng burahin ang patutuon ng Biblia na ang ating Panginoong Yesus Kristo ay Diyos. Nagkakaroon lang po kayo ng problema doon sa mga talata. Uh, pero mabuti na itatanong ho ninyo, kasi doon po sa mga nabasa po namin, na, yung, lalo na doon sa verse 3, eh pwede nating sabihin ang Panginoong Yesus Kristo Kaya nga lang, pagka sinabing Diyos sa Old Testament, ay hindi ho lang tumutukoy yan sa isa. Maliban lang kung ang talata ay uh, tinutukoy po doon yung singular na, na God, doon L or Eli sa Aramaic. At uh, kung Elohim yan ay hindi natin pwedeng lilimitahan sa iisa ang Ama, mga kapatid.